Gawa tayo ng masarap na merienda kung wala kang oven ay gagamit tayo ng DIY oven. Magandang araw, napansin nyo na ba na ang itim na nitong aking kawali? Sadya ko po talaga itong pinapaitim dahil sa susunod na araw ay isishare ko sa inyo kung paano ko ba nililinis itong aking mga karotipan. Bago yan, magsimula muna tayo dito sa ating merienda. 1 cup ng powdered milk, 1 cup ng cornstarch at 1 cup ng sugar. Maglalagay rin tayo ng half teaspoon ng salt, 3 half cups ng sabaw ng buko or kung wala ay kahit tubig po then i-mix natin ng maayos. At kapag tunaw na nga itong ating mga ingredients na nilagay ay isasalang na natin to sa apoy papakuluan po natin or lulutuin natin hanggang sa maging malapot. Kapag nagsisimula na tong lumapot ay pwede na nating ilagay itong ating mga buko haluin pa natin ng ilang minuto kailangan ganito yung itsura niyan kasi gagamitin nga po natin to sa buko pie Yes po! ang inyong narinig. Kaya kung paborito mo to, pakilagay naman sa comment section. I love Bukupay at lugar kung saan ka nanonood ngayon, i-follow mo na rin itong ating page. Kung mapapansin nyo, madami itong aking gagawin na pastry dahil tatlo po yung gagawin ko. Kaya sobra po ng isa ang sukat nito. Ang ibibigay ko sa inyo ngayon, yung eksaktong sukat na kailangan natin para dito sa ating lulutuin. 3 cups ng all-purpose flour, 120 grams ng butter, pwedeng margarine or pwedeng shortening, 3 tablespoons ng sugar,

pinch of salt at 150 ml ng cold water. Then ito po ay imix mix natin at i-form natin ng parang dough pero wag na po nating i-knead. Then balutin natin ng plastic, pwedeng cling wrap or pwede rin naman itong ganitong plastic. Alisin niyo po yung hangin at ito ay i -re rest natin ng 20 minutes. After 20 minutes, pwede na natin itong magamit. I-dust natin ng konting flour itong ating pagmamasahan, pati na rin yung ating rolling pin. i natin ng mga 10 seconds lang and then i-roll na po natin itong ating pastry. Alam nyo ba dito po sa amin ang mura lang ng buko kaya pangkaraniwan ng aking mga kakanin may sahog na buko. Madalas rin akong gumawa ng buko pie at meron din po tayong buko turo na nagtrending last year. Para sa inyong reference, itong ating pan ay may sukat na 8 by 8 at 1.5 inches thick. Bali, ginris ko na po itong ating pan na gagamitin Pagkatapos ay lapatin natin mabuti. Kailangan po yung gilid na yan walang masyadong hangin para maging maganda yung kalabasa nito. Then ikat natin yung sobra. Pero maglagay po tayo ng konting alawan sa wag pong saktong sakto dito sa ating panagagamitin. Then i-poke natin ang tinidor para magkaroon ng butas. Konti lang naman po. Pagkatapos ay i itransfer na natin itong ating mixture At itong palibot po nito ay maglalagay tayo, magbabrush tayo dyan ng binating itlog para po mag sealed kapag pinatong natin yung isa pa nating pastry. Importante po yan at wag nyo pong kalimutan at eto na nga ilagay na natin yung pinakataklob at gupitin rin natin isakto lang po natin dito sa ginupit natin kanina. Sa pagsisild naman ng mga gilid ay kurut-kurutin lang po natin. Pwede rin tayong gumamit ng tinidor. Pati itong ibabaw, butasan natin dahil dyan lalabas yung init habang niluluto natin. Then i-brush natin ng egg wash. Egg wash po ay isang itlog. Nilagyan natin ng 2 tablespoon ng tubig. Ito yung natira nating pastry at itong isa, isasalang natin sa ating oven. Yung isa naman sa ating DIY oven. Para sa DIY DIY oven, 1 hour and 10 minutes po nating lulutuin. At para naman sa oven ay 25 minutes, 180 degree. Ito na nga at luto na. Tingnan nyo naman, itong isa na to na niluto natin sa ating DIY oven. Ako, hindi rin talaga nagpatalo. Mainit-init pa nga to, pero mag slice na ako ng isang slice dahil gusto nang tikman itong aking pamangkin. Kita nyo yan, ang ganda diba ng pagkakaluto at hindi lang basta maganda, ang sarap-sarap din. Kaya itry mo na itong ating recipe, ifollow mo na rin ang ating page. Shout out kay Ma'am Emma Hulag Notundang ng Cagayan de Oro City, Ma'am Gemma Ponce de la Cruz ng Sigma Capiz Rojas City, Ma'am Risa Estanyol Valdez ng Midsayap North Cotabato, Mindanao, at kay Ma'am Wilma Alacar ng Singapore. Mega love shout out po sa inyong lahat at thank you sa panonood.